lalawigan ng Capiz ay bahagi ng tinatawag na Panay Island dito sa Western Visayas. Kabilang din dito ang probinsya ng Aklan, Antique, Iloilo at Guimaras. Pagdating sa heograpiya, sadyang biniyayaan ang lalawigan ng Capiz dahil mula sa tubig alat at tubig tabang, talagang sagana sila sa yamang tubig. Kaya hindi katakataka na ang Capiz binansagang seafood capital of the Philippines. Maraming makikitang mga seafoods, of course, seashells, shellfish, at isda na karamihan nito ay hindi makikita sa ibang probinsya, and it thrives here abundantly in the province of Capiz. Pero maski pala noong sinaunang panahon, kinikilala na ang Capiz sa masagana nilang yamang tubig at patunay dito ang tala ng kanilang kasaysayan. Yung Capiz po ay second largest settlement ng Spanish government sa Philippines. The Spaniards came here in 1572. There was an abundance of foods, no, protein in Capiz, and of course for it's in terms of strategic location, it shields them from the Portuguese attacks and the Moro attacks from the sea. At totoo ngang nag-uumapaw ang biyaya ng dagat sa kanilang lalawigan dahil dito sa Libas Beach Port, banye-banyerang huling isda ang ibinabagsak araw-araw. Kaya nga sa Capiz ang pangunahing pinagkukunan ng mga yamang tubig sa buong Pilipinas. Noong nakaraang taon, umabot lang naman sa mahigit 100 tonelada ang huli nilang isda. Hindi pa kasama sa bilang na ito ang iba pang yamang dagat. Ang iba, ibinabagsak dito sa Barangay Dumulog na kilalang lugar ng pagtutuyo dito sa Capiz. Dito namin natsyempohan si Mang Jojo na naghahanda ng mga isda na gagawin niya ang tuyo. Una muna nagsalok ng tubig dagat upang ilagay sa isang malaking sisidlan na kung tawagi Tuma. Saka nila ito lalagyan ng bloke-bloking yelo at ilalagay na rin ang isdang tamban na siyang karaniwang ginagawang tuyo. Sunod na bubudburan ito ng sandamakmak na asin. Ulit-ulit lang ng paglagay ng isda, asin. Isda, asin. Pagkatapos na ng isda, pag wala na, yun ang makapal na asin. Pagkapala na siya sa taas. Hanggang umaga, hindi siya, siya matutunaw. Sa isang tuma, nakakaubos nga raw sila ng halos 20 banyerang isda na ibinababat sa loob ng kalahating araw. Sunod naman nilang ilalatag ang mga isda sa kawayang patungan na kung tawagin nila ay kapel. Isasalansan dito ang mga isda para patuyuin sa mainit na sikat ng araw. Bago ibilad, uli itong babasain ng tubig dagat. Sa tindi ng init ngayon, umaabot lang din ng halos kalahating araw ang pagpapatuyo sa mga isda. At hindi nga lang daw ito pangmasa dahil maski sa mga hotel dito sa Capiz, ito raw ang kadalasang inihahanda sa almusal. Masarap. Itong ganitong kalutong isda, perfect po sa suka. Kaya, banana. Sa aming paglilibot, may natuklasan kaming kakaibang paraan ng mga Capiz noon pagdating sa panghuhuli ng isda. Sinasabing ang isang ito tradisyonal at sinaunang paraan pa nila ng pangingisda na siyang hanap buhay nang nakilala namin si Mang Oscar. Sa halip na pumalaot sa gitna ng dagat, dito siya sa ilog ng ngingisda. Kasi mapan lang, dutay lang ang iyakuan bala, kunti lang iyagasto. Ang kunsalawod ka, dako ang imugasto dito. Hadri, bisan magbagyo, maglain ang simpo. Limbawa, may mga bagyo, dito imo kapital urot. Hadriya, dutay lang niya. Ang tawag sa tradisyonal na parang ito ng pangingisda, pagsusurambaw. Ang surambaw, gawa sa isang kawayan na may habang 7 talampakan
Nakadikit dito ang isang lambat na mistulang duyan ang pagkakakabit sa kawayan. Samantalang Balsa naman ang nagsisilbing pundasyon ng Surambaw. Una munang inilulubog ni Mang Oscar ang lambat sa tubig sa loob ng 5 hanggang 10 minuto. Saka niya hihilahin ang lubid na nakakabit dito para maitaas ang lambat. Ang ilan sa kanya mga huli, mga isda at hipon na mas lumalabas daw kapag takip silim o kaya naman kapag madilim na. Ilatab ito, ilatab na maliit, no? Bulan-bulan, tapos ito kasag ng alimasag, oh, ito ng hipon.